hile ne. Tinapay. Ada natin pandesal. O
tinapay. Ada na tayo pandesal. Sinada po ng tingin dito. Mauray ko sa doon. Bila ni? 20 din. Ada na tayo pandesal. O tinapay. Dalam. Ada na tayo pandesal. O tinapay. Ada na tayo pandesal. O tinapay. Ada na tayo pandesal. O tinapay. Ano vlog na sila dito? Ada na tayo pandesal. Tinapay. Ada na tayo pandesal. O tinapay. A few moments later. Namagbog daghang mga singot kay kan ko datong nag baklay kan ko tusputlong kam padua akong balik sa konderon kanang katubitong nag sige comment sang kuan nga basin kuno kog nailaing diferensyas ginhawaan sa ang pamati sakto tang ko day kurong 1 month ikas pang pag-opera kuan kanan ay wala ito, nagyapon ko yung pamati. Kasano John? Rosita. Rosita? Din siya kasunod ko na na. Tangkong sa kabuan kong ikas pag-opera. Nahinay na kong lakaw-lakaw. Malang itong ingon nga pasin ko nung makakaan ko kuan rumadak pong kumukaan man nilugaw kaya pa yung pagkaon o mga lunaw kato nakarilit og lunaw ganahan mo pagsuway mo gamo kasuway pagsuway mo paglunaw mo kamuti A few moments later. Enggak, uli na ko. Narang sige. May pagpadong lagi kay. May mong mata na puwa. Ano man dyan mata? Oh, lagi patayo ko na ako. Wala aping. Na puwa, lagi padungin na karanginita na ba? Nana. Nana ko na. Lato na sa gulian? Hunas. Hunas. Wala kaya po? Naaman. Daghanon kong apo. Nang hinga po naman ko. Kamahaki. Kana, Rosita niyas ko. Yan, apelido. Sakit na Suwag ba ko yan? sa paus to. Sakit na ba dyan nga hang tuhod ilakaw? Sakay ka balabal! Ha? Sakay ka balabal! Arumaanad magbaklay. Naku na yung litaw mo ban! Ha? Naku na yung litaw mo ban! Binuang. Ano naman? Ano binuang kay... Na, Ano? ladyo ra ba ng amang hangbay? Ibu ko rin na dyan. Ewan, sugod pa ka. Ha? Siya, hari ang lingkod. Adi. Huwag ko na siya dyan.